ilarapan. Kailan ako sa imuha, bakit sweet ka ba sa ako? Itugan man di ay kang ako. Hey guys, welcome back to my channel. So, kung bago pa mas yung channel, please subscribe for more videos. So, na ako yung guitar and ukulele tutorials, na ako yung math tutorials o DIY projects and repairs. And if you're not mag-pro ukulele tutorials, subscribe lang sa channel Pinoy Ukulele Teacher. So, kung is guitar tutorial request, ang kanta nga ang mag-tutorial doon is ang kanta sa 10-15 ba na sa banda. So, ang kanta is Dodong Charing. So, request siya ni Mr. June Simpahon. So, kung sa itong gitara, ito na siya ito, no? And let's begin. So, kanina kanta is key of C sharp. So, para mas dali itong pag-gitara is magamit ang capo. Ito yung butang sa first fret. So, since sanay capo sa first fret, so ang key niya is key of C. So, ano ito sa chord progression? So, sa chord progression is C, then C/B, then A minor, then E minor, F, then C, then G. Then sa strumming pattern is down, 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 up, down, up, down, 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 up, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, up, down, down, up, down, up, down, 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 up, down, up, down, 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 up, down, up. Ayaw ako ilarapan, kailan ako sa imuha, bakit sweet ka ba sa ako? Itugan man di ay kang ako. Then sa refrain is D minor, then G, E minor, A minor, then D minor, and G. Then sa chorus is parehera sa intro o sa verse. Itugan man di ay kang ako, tingin pa ka nga toksika, ngamuron sa bela, pero katulad ay luta, brako maneka. Charing, nailat ko sa buhay. Charing, kasakit sa kasi-kasi. Charing, nailat ko sa buhay. Charing, nalabas akong api. Slowly charing. So, matang kantang Dodong Charing. So, thank you for watching and see you next time.